YouTube channel. So, ang videong gagawin ko for today is may kinalaman doon sa previous video ko, which is yung How to Read Notes Part 1. So, bali ito yung magiging Part 2. So, dito, ang videong ito ay tungkol naman sa kung paano natin ilo-locate yung mga notes sa grand staff, which is yung G clef or treble clef at yung bass clef. So, makikita niyo dito sa video na to kung saan yung tamang location ng mga notes. So, sana panoorin nyo ito hanggang matapos at sana may matutunan ulit kayo sa video ito. Let's get started! So, for this video, i-discuss ko sa inyo yung grand staff, which is binanggit ko na nung nakaraang video, yung treble clef or yung tinatawag na G clef at yung bass clef. Kung makikita nyo dito sa video, yan, ito yung tinatawag na G clef or treble clef. Ito naman yung bass clef. Ito yung ginagamit ng mga musicians para basahin yung notes at ma-play nila ng mabuti yung song na pinapaplay sa kanila. Gaya ng sinabi ko nung nakaraang video, ituturo ko sa inyo yung location ng mga notes dito sa musical staff. Musical staff composed of 5 lines and 4 spaces. So, bago ko ipakita yung location ng mga notes sa grand staff, i-share ko muna sa inyo yung tips para mas madali nyong matandaan kung saan ba nakalocate yung mga notes. So, dito, i-zoom na lang natin. Ayan. Kung makikita nyo, merong dalawang, sabihin natin, groups. Space notes at line notes. Siyempre, mag-start tayo sa Do or tinatawag na C sa chord. So, sa note Do. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Ti, Do. May higher Do at may lower Do. So, dito tayo mag-start sa lower Do. So, Do. Naka-group siya sa line notes. So, kung makikita nyo, 5. Di ba dapat 5 lang siya? Yung binubuo ng musical staff. So, yung Do, nasa baba siya. Meron siyang line dito, kaya siya tinawag na line notes. So, dito siya nakalocate sa baba. Line sa Do, next sa Do is Re, di ba? Kung makikita ninyo, kung papansin ninyo, nasa space siya, wala siya sa line. Kaya tinawag na space notes. So, ang mga halimbawa ng space notes ay Re, Fa, La, Do, Mi, Sol. Sa line notes naman, Do, Mi, Sol, Si, Re, Fa. Do sa line, Re, space, Mi sa line, Fa, space. Sunod-sunod, alternate lang siya. Sol sa line, La, space, Si sa line, Do sa space. Kung mapapansin nyo dito, sa Re, ang tawag dito, higher Re. Dito naman, lower Re. Parang sa Do. Pagdating niya sa higher Re, nasa line na yung Re. Kasi yung Do, before sa kanya, is nasa space. So, itutuloy niya lang. So, nasa line na siya. Ganun din sa Mi. Nasa space na. Fa, nasa line. Sol, nasa space. And, tuloy-tuloy na yan. So, para mas maintindihan ninyo yung sinasabi ko kanina, try natin siyang i-drawing or ilagay, ilocate yung mga notes. So, una is yung Do, lower Do. Kung naalala nyo yung kanina, wala siya doon sa 5 lines. Dito siya sa baba ng pang-5 line. Do. After nung line na yan, is yung space. So, dito naman yung Re. Yan. After nung Re is yung Mi. So, sa line ulit siya. Susunod lang dyan is Fa. Sana nasusundan po ninyo. And then, Sol sa line. And then, sa space ulit, La. And then, sa line ulit, Si. And then, pinakahuli is sa Do. Higher Do. Pero pwede pa pala siyang dagdagan. Do, Re ulit, Mi, Fa, Sol, hanggang sa kung gaano kataas yung isang song. So, yung mga nasa line notes is Do, Mi, Sol, La, Re, Fa, and so on. Ganun din sa mga nasa space notes, Re, Fa, La, Do. Do, higher Do, lower Do.
So, sana naintindihan nyo yung sa G clef. Dito naman tayo sa bass clef. Kung yung G clef or treble clef ay nag-start yung Do, dito sa baba ng last line ng musical stuff, dito naman sa bass clef, mag-i-start ang Do sa pangatlong space ng musical stuff. So, dito siya. Dito mag-start yung Do. So, ang mangyayari is, kung nauna yung line sa Do, dito naman mauuna yung space. So, magiging space, line, space, line, space, line. Dito, line, space, line, space, line, space. Para mas madaling tandaan. So, mag-start yung Do dito sa may pangatlong space ng musical stuff or the grand stuff sa bass clef. Ganon din siya. Pataas pa rin. Sa line naman yung Re. And then, yung Mi sa space. Yan. Sa space, sa line, sa space, and then yung Fa sa line, Fa, and then yung Sol sa space, La, sorry magulo na, pero sana nasusundan nyo, La sa line, and then C space, C or T, and then last is Do. So, since C is space, magdadraw ka ulit ng line dito para magiging susunod yung format na line, space, line, space, line. So, after ni C sa space, si Do naman may line. Yan. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Ti, Do. Kung dito sa G clef or treble clef ay nasa line si Do, dito naman sa bass clef ay nasa space siya. Mag-start siya sa space. Isa pa dito para mas madali nyong magets is ito ay tinatawag na middle C. Middle C or middle Do. Sa chord kasi C ang tawag. Pero pwede rin siyang tawaging Do sa notes. So, yun. Kailangan nyo lang talagang tandaan kung saan yung pagsisimulan ng Do sa G clef at bass clef para hindi kayo malito. Next example din para mas madali is itong, kung makikita nyo, meron na siyang stem na dagdagan and may shade yung head niya. Isa siyang kind ng note. So, diba, sabi, ang whole note, yung head lang na walang shade. Ito, whole note siya, 4 counts. Tapos, pag may stem pero walang shade, half note. Tapos, pag may shade na yung head, quarter note. So, ang count nito is 1 lang, 1 count. So, 1 count lahat. So, yung C, nakatapat siya dun sa Do. C is same lang din siya sa Do. C kasi is chord. Itong chord C, D, E, F, G, A, B, C ulit. Middle C. Ayan yung sinasabing middle C. And then D ulit. Re, D, E, F, G, A, B, C. D, Re, E, Mi, F, Fa, G, Sol, A, La, B, C, at yung C, Do. Ayun, yung kailangan tandaan is pag nandito siya sa pangatlong space sa bass clef, Do agad. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Ti, Do. Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. Ayun, pataas lang siya. Sana na-gets nyo. And hanggang dito na lang muna itong second video ko. So, aabangan nyo sa third video yung i-apply na natin siya dito sa keyboard. So, bale parang tutorial na rin siya kapag sasabay na itong right at left hand at may i-apply na natin yung mga bilang nila like yung 1, 2, 3, 4, 5 and 1, 2, 3, 4, 5. Yun. So, hanggang dito na lang muna ang video ito. Sana nagustuhan nyo and sana naintindihan nyo. Please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more videos. Bye-bye!